lang sa Art Jam. Tayo ng mag-artist. Forma, sukat, Hanger, retaso, beads, popsicle sticks, shells, larawan ng inyong kaibigan. Nina, tama na ba to? Oo. Fish? Ganda. Pero gawa mo akong star. Star? Pwede bang triangle na lang? Sige. Yeah. Gumagawa kasi kami ng gang mobile ko. Para tong photo album pero nakasabit. Kaya, pag kumakain kayo ng popsicle, itago niyo yung mga sticks. Ang mukha nito, pininturahan ko siya ng orange. Tapos, gumawa kayo ng mga shapes na kung ano man ang gusto nyo, pwedeng star, pwedeng triangle, pwedeng square, at idikit nyo siya ng glue gun. Pero, bago ang lahat, gumawa kayo ng dalawang frames na parang ganito. Ayan. Kamukha nung ginawa ko kanina, dalawa siya, dalawang patong ng frames, para pwede kayo mag-cut out ng pictures at para malagay siya sa gitna ng ganyan. Yan, o. Okay na ba, Nina? Maganda na ba? Ganda. Pero kulang pa eh. Kulang pa? Pwede artehan mo pa. Kaya nga, tinan mo yung nahanap ko dun sa junk art natin. Pwede kasi kayong gumamit ng maraming bagay para i-decorate yung frame. Pwedeng mga beads, pwedeng galing sa lubang alahas. Ayan. Dikit natin siya gamit ang glue gun. Diba ito? Pag gumagamit ng glue gun, isang tip, pag nilagay niyo yung glue, iikot-ikot nyo yung tulo ng glue dun sa dulo ng gun para hindi kayo matuluan ng glue at hindi rin malagyan ng sobrang glue yung trabaho nyo. Ayan, magdikit na tayo. Pwedeng meron kayong design na naisip or pwedeng dikit lang ng dikit. Lagyan mo pa ng glue. Gusto ko puro pearls. Dikitan ko siya. Habang ginagawa mo yan, gagawa pa ako ng iba't ibang shapes. Pagtapos niyo nang lagyan ng dekorasyon yung frame sa harap at sa likod, pwede niyo na siyang lagyan ng picture. Ganito muna. Kunin niyo yung picture, ipatong niyo yung frame, at i-trace niyo yung korte ng frame. Saka niyo siya gugupitin, pero mag-iwan kayo ng allowance para hindi siya mahulog. Ito, meron na akong nagupit na picture. Ipapasok niyo na lang siya. At ayan, tapos na. Ito ang hanger ng ating mobile. Ang gagawin natin dito ay babalutin natin to ng mga retasong tela. Kagaya na itong telang to. Gugupitan natin itong retasong telang to ng parang ganito. Ayan. Gugupit kayo ng iba't ibang klaseng tela. Yan, ito ang mga tela ko. Tapos, itatali ngayon natin to sa ating hanger. Yan, hanggang mabuo natin na matakpan ang buong hanger. Pag natapos yung takpan ng retasong tela ang inyong hanger, pwede na kayo magsabit ng mga picture frames. Gumamit kayo ng nylon string pagsabit ng frame. Pwede na rin siyang lagyan ng beads para mas cute, di ba? Ngayon, pwede na natin siyang isabit sa hanger. Tayo ng mag-artist.